Gandang araw mga idol, welcome sa YouTube channel natin. And sa video na to mga idol, papakita ko sa inyo kung ano yung sukat ng subscope na D8. Tingnan nyo guys, oh, ang cute cute na itong subscope D8 na to. So dito tayo, umpisa tayo dito mga idol. 7 inches yung bilog. So yung saksakan ng speaker natin 7 inches, tapos 16 gauge 16 yung wire na gamit natin. Kaya mga idol, so dito tayo muna mga idol, no. Pisa tayo dito sa taas. Yan, 11.4 mga idol, 11.4 cm. Tapos dito naman tayo, mga idol, 25.7 mga idol. Tapos dito tayo sa may loob, yung paloob nya, yung port. So dito mga idol, mga ano to, 18 to mga idol. Ayan, 18 mga idol, 18 cm. So yan mga idol, yun yung likod, no, yung port nya kung saan lalabas yung hangin. So dito naman tayo dun sa ano, sa may 45. So dito mga idol, ano to, Gis 10 cm mga idol, 45 kabilaan yan. Ayan. So dito naman tayo banda sa ano, no, sa labas mga idol. And dito nga pala mga idol, no, pinakita ko yung height, pero itong ano nya, yung width nya, ayan, 33.5. lahat yun mga idol, 33.5 yung kaninang sinukat natin. So pare-pareho lang siya kasi sa loob. So mga idol, ano, 38.5. ayan, tas yung width nya, top naman to mga idol, 36.5 or 36.8 mga idol. Ayan, pareho lang siya nung nasa baba, no, kasi same lang sila ng ano, ng sukat, yung sa baba tsaka top tsaka bot. Tapos dito rin mga idol, yung ano natin dito, yung gilid, kabilaan yan, pareho lang din naman ng sukat. So dito muna tayo sa height nya. Bali ano to mga idol, 37 by 38.5. So pasensya na mga idol, hindi ko na pakita yung sukat sa depth nya. Yan, medyo ano natin, ay sorry, hindi pala to 37, mga 36.8 mga idol. Yan, kabilaan din, doon din sa kabila yan mga idol, 36.8 by 38.5. so same lang sa taas ng depth. Tapos banda rito naman tayo sa likod. Ayan mga idol, so dito pasok to sa loob. Sorry guys, di ko napakita sa camera, pero 33.5 yan yung width nya, pasok din sa loob. Ayusin ko lang mga idol. Isa natin dito. So dito 37 to. Ayan, 37. Tas pasok din yung sa loob mga idol, So yan guys, tingnan naman natin yung dimension guys na ito. Bali ito 39.8 yung dimension nya. Tas yung width 36.7. Ayan yung width nya. Tas tingnan natin yung depth. Yung depth ayun, katulad pa rin kanina, bali 38.5. Salamat mga idol sa patuloy na pagsubaybay.